Hi guys! Welcome back sa ating channel. So, para sa video natin ngayon, ay gagawa tayo ng crochet earrings. Ito guys, pwede nyong ipang-negosyo ito. At napakasimple lang gawin ito. May tutorial ako na malaking rows. Pwede nyong sundan yon o pwede nyo rin sundan tong video na to kung paano gumawa ng rows. At saka meron tayong hook, meron tayong jump ring, meron tayong needle, meron tayong crochet hook, at saka meron tayong yarn. So, ang gamit ko dito sa medyo malaki siya, is embroidery thread. Tapos, itong isa, maliit siya na rose. Kung ikumpara natin, mas maliit siya. Kasi ang gamit ko na yarn na ito is 10mm na yarn. Sobrang fine ng yarn na to. At saka ito fabric stiffening spray para maging yung form niya hindi kasi fabric kasi ito para mag-stiff siya. Ayan. At saka meron tayong scissor at meron din tayong plier para sa ating jump ring. So, may paper plate ako kasi pagtapos na ako sa rows, sprayhan ko siya, ilalagay ko dito. Kaya ito, may mark siya ng fabric stiffener spray. Parang glue kasi siya para maging stiff siya or parang hindi siya malambot. So, ayan, nagpo-form talaga siya ng rose kasi may parang glue tayo or fabric stiffener. So, ayan guys, simulan na natin ang paggawa ng earrings. So, ngayon, hindi muna natin to gagawin kasi sobrang liit siya. Matatagalan tayo. So, ang gagamitin muna natin is yung embroidery thread. So, first things first, ayan, slip knot muna tayo, tapos 26 chain. One, two, three. Ayan, tapos na yung 26 natin. Tapos, mag single crochet tayo from dito papunta dito sa dulo. Okay? Single crochet. Tapos na yung single crochet natin. Tapos mag-chain 1 lang tayo. Tapos i-turn lang natin. So, dito na tayo magsa-start ng ating petal. So, half double crochet tayo sa first stitch. Tapos, magsa-start na tayo ng first petal natin. Kung gagawa kayo ng ganito guys, patient lang talaga at more practice. Huwag niyong madaliin.
tapos double crochet tayo, 5 double crochet sa isang stitch. 1, 2, 3, 4, 5. So ayan na yung petal natin, tapos mag-chain, not chain, slip stitch tayo sa next stitch. So ayan lang yun guys. Tapos 5 double crochet na ganito sa isang stitch, tapos slip stitch sa next stitch. Okay? So next is half double crochet sa next stitch. So 5 half double crochet sa next stitch. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So next stitch is slip stitch. So pagkatapos ng half double crochet, 4 na half double crochet is slip stitch, tapos single crochet, 5 single crochet sa next one. So 3 single crochet, sa 3 petals ng single crochet. Ito 1, So ito na yung last natin guys. Habaan lang natin yung dulo para nagagamitin tayo na matahi yung petals. Okay? Ayan. Tapos ipitin na lang natin to. So yun guys. Tapos na yung petals natin. Ngayon i-arrange na lang natin gaya nung yung tutorial natin sa malaking rose. So i-arrange na lang natin to.
finish na natin, tapos tahiin na lang natin. Okay? So, pwede niyong itali ito para secure talaga. Tali niyo lang. Tapos ito pwede niyong itago sa may yarn na yan. So, ayun guys, natapos na yung rose natin. So, parang ano siya, floppy siya kung tingnan. Kaya, ang gagawin natin is, maglalagay tayo ng fabric stiffener para medyo hindi siya floppy at saka parang magpo-form talaga siya ng rose kagaya nito. So, ilagyan muna natin ng spray. Konti lang. Ilagay natin. Oops, nagbabos siya. Ngayon, nagbabos. Shake kasi. Ayan. So, pwede kayong gumamit ng blower o electric fan para madaling ma-dry. Tapos i-form nyo lang ng rose na magandang rose. Ayan, ganyan. Pwede nyo yan yung petal, pwede nyo parang buds lang siya. Tapos huwag na natin antayin mag-dry. Pwede nyo nang ilagay itong jump ring. Pwede kayong maglagay ng 2 jump ring or 1 jump ring. So, sa akin, nilagyan ko ng 2 jump ring. So, dito ko nilagay yung jump ring. Ayan. Lagyan ko ng 2 jump ring. Tapos, yung isa. Ayan. Oops. Tapos ilagay din natin yung hook. Itong hook na gamit ko is hypoallergenic to, stainless steel, para hindi mangati yung tenga. Ayan. Ayan na guys. Tapos i-dry nyo lang to. Oops, nasali pa tuloy yung isa. Ayan. Ayan. So, pwede nyo yung i-form. Ayan o. Hindi na na-form masyado. Ayan, i-form nyo lang yung rose na yan. Hagayan ng ganito. Ayan, pareho sila ng size kasi embroidery thread itong gamit ko. Tapos ito, embroidery thread. Pero ito, maliit siya. Kasi ito yung gamit ko. So, super fine na yarn. So, ayan guys. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. At sana makagawa din kayo kasi pwede to talaga pang-negosyo. As a matter of fact, marami na akong orders na ganito, na earrings, na rose, kasi maganda kasi siya. Pwede rin kayong gumawa ng iba't ibang kulay. Oops, meron pa palang kulang kasi may lock ito. Hanapin ko muna yung lock. Pero ayun guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please i-share nyo lang ito sa inyong mga friends para din matuto sila kung paano gumawa ng crochet earrings. At pwede rin nilang i-negosyo. Pwede nilang ibenta sa mga kapitbahay, mga kaibigan nila. At salamat guys sa inyong panonood at sa inyong palaging suporta sa akin.
At makita-kita ulit tayo sa ating next tutorial at ingat kayo lagi. Bye-bye!